Ayan yung aloe vera kong matinik. Ang ingredients today, sibuyas, bawang, nor cubes, bay leaves, sugar, brown sugar, suka, oil, salt, MANG TOMAS, chili powder, at buong paminta, at syempre ang manok. At hihiwain natin yan mamaya. Hi everyone! Welcome back to my channel YouTube. Mga mamshi, samahan niyo po ako. Magluluto po ako ngayon ng lechon manok na paksiw with MANG TOMAS. Diyan lang po kayo. Samahan niyo po ako. It's a Thursday today. Off ako, so Mommy's duties. Okay, napaka-easy po ang gagawin ko. Na-inspire po ako, nakita ko sa YouTube, pero binigyan ko siya ng twist para sa panlasa ko. Alright guys, uumpisahan na natin. Diyan lang kayo. At don't forget, if you like this video, paki-like and subscribe na po. Add garlic and onion. Nasa medium heat lang siya, guys. Nilagay natin tong manok. Ito na, hiniwa ko para igisa natin siya. Mahirap yung nakahawak ang cellphone saka ayan, haluin natin siya. Ayan, nag-light brown na siya yung manok. So, i-add na natin yung MANG TOMAS. Tansya-tansya lang yung ganito ako magluto. Depende kasi sa panglasa nyo eh. So, titingnan ko kung ano, tapos titikman. Okay. So, inubos ko yung MANG TOMAS para sumarap. Hahalo ko siya. Para sumiksik doon sa manok. Halo-haluin ko muna siya. Ilagay na natin yung pork stock pangsabaw. Dagdagan ko siya ng tubig. Tansyahin ko na lang yung tubig. Mas masarap kung maraming tubig sabaw. Hintayin na natin siyang kumulo konti. I-add na natin yung bay leaves. Mag-seasoning na tayo. Ayan, yung paminta. Tapos, lalagay ko ng konting hot chili para sumarap. Tapos asin.
Tapos naglalagay ako ng konting asukal. Para sumarap. Haluin na. Yung suka, vinegar. So, wag siyang haluin. Hintayin mo na siyang kumulo bago haluin. Ito na yung aking lechon manok paksiw with MANG TOMAS. Ayan na. Pwede na sa kanin. Ready to serve na with rice. Tikman natin. Ayan na siya. Oh. Malapit na matapon. Tikman ko na yung luto ko. So, sa bahay kasi guys, itong gusto nila. Yung paksiw na to. So, gusto nila maasim. So, tikman ko kung anong lasa. Maasim-asim na matamis. Sarap siya. So, hope gawin nyo guys. Masarap. Try nyo. Tapos, sabihin nyo sa akin. Mag-comment kayo below. Isa pa. Mainit. Masarap papakin. Kain po tayo. Sarap. Mainit. Sarap. A bike in school and all the kids. Keep a smile. Say hi to Loling Hello in London. in London. Love you, and in the Philippines. I love you in the Philippines. What's your name? They're gone. Look at me. What's your name? What's your name? Little. What's your name? They're gone. How old are you? For you, for you, for now. Say hi guys. Hi everyone.